Ako ba din niya sa ako? Tawag ko ako.
Yeah.
Patrick! Mga ikaw, mga kanang. Ayun mo na ako.
Ipe. Jake. Inali pa sa nakabago. Sabor.
Ay na. Ano? Ay, ang pala dalawa. Tapos talaga ako. Yeah.
Wala kami mga galas please. Kung nagalas please, na pwede na naman magsarado. Dahil pa ba eh? Inay. Sige, link pa ba natin na sinubod? Link natin yun. Sige. Ilaw daw sabi. One mo na naman sa ilaw. Ay, dahil cellphone na sana. O yung cellphone. O, tuduman na sa iba pa. Kailangan mo na dyan po, boy. Ha? Bili na akong kumul pagkain ng pula. Sige.
Dapat pa rin. Ay, maduga ang lumanahan sa ano? So, ilaw-ilaw sa iyahan. Ilaw-ilaw. Oo. Ay, sa ilaw pero may palsuklanan ako. Ano mo talaga yung mga perya? Ano siya na? Ang sunod din ako itong mga kasi sa ilaw-ilaw mga hardware pa. Maduga, oh. Na ano lang, 25 ko. Yan, kaya hindi ko talaga trabaho ka sa opistahan ko pa. May parataya pa yan lang. Buwa? May yun lang sa tayo na pagunang ganaw na nagisan ng kape. Pero pwede ko masan siya. Diba pa nga. So, sumakla nga ituman no ulo ko. Hanggang nasa na 600. Yung nakala ko. Ikaw na ako. Ikaw na ako. Kasi na ko yun.
So,
si mama. Anong pinaka-pro ko ng nila ng pagka... Ha? Anong pinaka... Nila na. Tapos, ano itong...
daw.